Okay, welcome back to our lecture in chemical engineering calculations. So this lecture video would well, we would discuss dimensional homogeneity. No, pag sinabi nating dimensional homogeneity, it's also called the dimensional consistency. We will tackle also the dimensionless groups. No, but since you have already watched the video and you know already the concept of the dimensionless groups, we are going to apply that concept. No, by solving problems, no, and apply that knowledge in a higher critical thinking, no. This problem comes from the old board exam problem, no, and we should, as an engineer, no, in order for us to have a license of being engineer, we should pass the board exam. However, sa chemical engineering po, ang board exam natin is 3 araw, no, and a board exam in chemical engineering uh, sa lahat ng engineering tayo lang ang 3 araw, pagkakaalam ko. Kaya tayo tinawag na universal engineer, no? Because it's our advantage that in any field, kahit saang field tayo mapunta, we can ace that, no? Whether it's for pharmaceutical, whether it's for electronics, whether for electrical, no? Pag-aralan lang ng chem-eng yan, kailangan alam na ng mga chem-eng yan, no? Lahat ng mga, so malawak po ang ating, malawak ang ating kurso, no? And as we discussed, no, ang first day ng board exam, lahat ng chem na napag-aralan natin. So first, Anachem 1, merong Anachem 2, Organic Chem 1, Organic Chem 2, Mechem 1, Phychem 2, no, Biochem tsaka General or Chem, no, College Chem, no. Unang araw pa lang yon, sandamakmak na subject na agad, no. And for the second day, yun yung mga major natin, no, yung mga chemical engineering calculations, and pinakamarami doon ay chemical engineering thermodynamics, no? And ano pa ba, yung mga momentum transfer, separation process, heat and mass, no? And lahat po ng may CHE na may course code sa ating 1MCL, yun yung kasama sa board exam, no? And in order for us, third day pa, may third day pa. Yun yung mga physics, Math 51, Math 52, Math 55, physics, statistics, engineering data analysis, CHE laws ethics, engineering economy, especially yung paborito nyo lahat, MEC, no? May MEC din. And if you will read this problem, no, uh, the Brickman number, no, is used in heat and mass transfer, no. So hindi ko pa natitik yun. But basically, na-introduce nata sa amin ito sa momentum nung diniscuss yung thermal conductivity, no. And ang Brickman number, when you say Brickman number, is often used in analysis of organic liquid flow, no. And this dimensionless number is proportional to viscosity mu. Mu din yan. Now, derive the Brickman number if it depends on viscosity mu, velocity of flow v, thermal conductivity k, and fluid temperature t. Now, ang tinatanong sa atin is ano yung Brickman number, no? Ano yung tinatanong sa atin is NB, di ba? Ano ang formula ng NB? If it depends on the viscosity, velocity, thermal conductivity, and fluid temperature. Now, the problem itself, napakakulang kung tutuusin, no? Hindi natin alam kung paano natin siya iso-solve. Paano natin makukuha itong mga value na 'to? Paano natin makukuha 'yan? Anong pipiliin natin diyan? Alin ba yung tamang sagot diyan, no? And in order, hindi nga natin alam yung formula ng Brickman number, eh. Because the Brickman number is a dimensionless number. Now, the Paris Chemical Engineer Handbook is 2,000 plus pages. So if you will answer this in board exam and you will scan or skim the our handbook, no, to find the value for the Brickman number, it would be really difficult for us, no? Kasi maubusan tayo ng oras. Paghanap pa lang yung mga letra sa Paris, ganyan lang, no? And para natin ma-solve to, we try to dissect the problem, no? Una, tinatanong sa atin is what is the Brickman number, no? Paano natin makuha yung NB na yan, yung Brickman number na yan? So, anong gagamitin nating formula? Eh, wala nga rin tayong formula. Wala rin tayong given na value. Pero binigyan tayo ng condition,
no? Binigyan tayo ng condition such that the Brickman number, no, depends on the viscosity. Pag sinabi kong depends on the viscosity, the value of the Brickman number will depend on the values of these variables. Ibig sabihin, yung value ko ng Brickman number, no, pag nag-input ako ng value ng viscosity, nag-input ako ng value ng thermal conductivity, fluid temp, velocity, may lalabas akong value which is the NB, no, or yung output natin which is the Brickman number. No, ibig sabihin ng depends, function at ang Brickman number ay function ng viscosity, velocity, thermal conductivity at fluid temp. Now, kung alam natin ang Brickman number ay function ng mga variables na 'to, how would we solve this one? If the problem is too difficult, no, for us to think, no, kasi alam na natin yung tinatanong. The next one is paano natin siya aatakihin yung problem, no? And para maatake natin yung problem, what we need to do is to think, no, backwards, no? Magso-solve tayo backwards para malaman natin kung paano natin siya iso-solve, no? Now, in this problem, since wala namang binigay na given, puro condition lamang, we will think on a word that would give us, no, a glimpse kung paano siya iso-solve, no? Ano sa tingin niyo diyan? Ano yung mga word na medyo bago? Proportional, derive, ano pa? Dimensionless. Eto, importante ba 'to sa problem? Hindi. So, X na 'yan. Ano lang yung importante diyan? This dimensionless number is proportional to viscosity U. Tama? Anong ibig sabihin ng is proportional to viscosity U? Anong ibig sabihin ng proportional? Now, let's discuss proportional. Pag sinabi natin proportional, sabi ng kaklase ko dati, ayun, nagtanong yung teacher namin. Ano yun? If you want to be respected, you always have to act. Ano may nagtitinda ng turon? You have to act proportional. Yun ang sabi sa amin. You have to act proportional. Yung professional pala yun. Aray ko, sakit na lalamunan ko. Proportional daw. Anyway, pag sinabi natin proportional, isang bagay, no? In mathematics, when we say proportional, no? Remember that, remember this line. This is a line graph, di ba? So, in mathematics, we have y is equal to x lang ba yan? Linear lang yan. Kaya lang, para maging line siya, meron tayong ilalagay na k. Ang tawag sa k na yun, yung tinatawag nating constant of proportionality. Ibig sabihin, kung mag-input ako na mag-input ng value na x, yung lalabas ko na value ng y, kunyari, ayan, yung value ng y, value ng y, value ng y, yung lalabas na value ng y ko dyan, yung difference nila sa isa't isa, may ratio, no? Or yung tinatawag nating proportionality, no? Ibig sabihin, para makuha ko yung proportionality nitong equation na to, I would divide this one by x. Then the constant of proportionality is just the ratio of the output and the input. So, ibig sabihin, kung itsura ko ay ito 2 times, no? Kung ang constant of proportionality ko ay 2, therefore, kapag pinalaki ko 'tong picture na 'to, dapat eksaktong doble nitong picture na 'to. So, gets nyo? So, ganun lang yun, yung tinatawag nating proportionality. Ibig sabihin, kung 2, nag-input ako ng 2, tapos lumabas ay 4, ang constant of proportionality ko ay 2. Kung nag-input ako ng 6, tapos ang lumabas ay 12, ang constant of proportionality ko ay 2. Ibig sabihin, yung mga lumalabas na y ko, which is 6, which is 12, which is 4, no? May ratio sila na tinatawag, no? And pag kinuha natin yung ratio nila sa isa't isa, constant po yung nakukuha natin. Now, same here, concept here, no, in proportional, which is already discussed in elementary, no. Paano tayo kukuha ng problem? Ang concept, kung y natin is what we call the Brickman number, no. And then this k, no, we will find this k, no. Yung kasi 'di ba, proportional daw sa viscosity. So therefore, matic na yung isa dito, viscosity. So dito sa problem, lahat ng
viscosity na nasa denominator ay mali na. Kasi proportional nga eh. Pero sa bagay, hindi naman niya sinabi kung directly or inversely proportional. Sabi niya lang proportional. So basically, pag sinabi yung proportional, multiply natin, no? And this problem, ano pa yung mga hindi natin na alam? Ito palang alam natin, proportional yung Brickman number sa viscosity. Ano pa yung clue? Ano pang mga words na ginuhitan natin ang hindi natin alam? Brickman number, di naman talaga natin siya alam. Di ko rin naman alam yan. Basically, kailangan natin i-solve, no? Pero ginagamit to sa heat and mass transfer. No. This dimensionless number. Pag sinabi nating dimensionless number, in order for a number to be dimensionless, what would happen? For example, we have A, B, A, B. Di ba nakakapag-cancel lang tayo kapag parehas ang value ng B para sa value ng B. So kung yan, makakancel natin, then we will have dimensionless. Wala tong dimension. No? And nakakapag-cancel lang tayo kapag same yung value ng nasa numerator at nasa denominator. Now, take a look at this one. No? Nakakapag-cancel lang tayo kapag same yung value ng numerator at denominator. However, in this given, kitang-kita mo na meron hindi lang naman iisa yung variable natin. Merong viscosity, merong thermal conductivity, may volume, may temperature. No? Now, how will we solve that? Paano natin siya makakancel? Eh, hindi naman sila pare-pares ng value. Posibleng parehas ang value ng viscosity, posibleng value naman. No? How would you make something the same? Alam niyo, wag muna kayo mag-notes. Kasi, di ba ang purpose ng pag-notes natin eh para matandaan yung kinokopya natin. Tama. Para pag tinignan natin yung notes natin is naaalala natin. Paano kung yung notes natin hindi naman natin naiintindihan? So, ang gawin nyo, note muna kayo bago kayo mag-notes. Tsaka nyo na lang siya balikan. Kasi ito ay naka-upload naman. Hindi naman yung mawawala. Doon ko naman tinatanggal. No? And, after nyo makinig, tsaka nyo kopyahin. Kasi, di ba ganun naman? Paano natin matatandaan yung isang bagay na hindi naman natin naiintindihan? Hugot. Paano natin siya maaalala kung hindi natin siya naiintindihan? At kapag may mga bagay na hindi tayo naiintindihan, ano inaalam natin? We know the background. Same with the problem, no? Pag pag hindi natin maintindihan yung problem, we try to dissect the problem. Ano bang problema sa problem? No, ano yung mga magbibigay sa atin ng conditions? Ano yung magbibigay sa atin ng clue para mahanap yung tinatanong, no? And from this problem, it is very obvious, no, that we would derive, no, kasi sinabi naman na. Now, the question in this problem, wala naman siyang given masyado. Now, ano pa yung pwedeng gawin nating way para ma-solve natin siya? Using the concept of dimensionless number, dapat daw, sa dimensionless number, ano nangyayari? Yung mga variable ko, nakakancel. Ibig sabihin, yung mga parameter ko, which is viscosity, itong mga to, dapat makakancel siya. However, this viscosity, this velocity, this conductivity, and this temperature does not exist as single. Hindi siya mag-exist as viscosity lang. Tama? Kasi ito ay derived formula. So, ibig sabihin, kung pakbit yan, may kalabasa at kung pakbit itong viscosity, may kalabasa at sitaw at ano pa to, kamatis, no? So, isasama natin yon o kuha. So, alam na natin yung isang clue. Next clue, dimensionless number. How would we try to cancel all of everything? Using mathematics, if we have A, B, tapos sa kabila, baba ay A and D. How would we cancel all of this one para maging dimensionless? We would raise this number into any number. Sa nating anong value ng exponent na kapag rinaise natin, yung value ng lahat ay parehas. Sa 0, di ba? Pag rinaise mo sa 0 to, I would have A raised to 0, B raised to 0, A raised to 0, D raised to 0. And any number raised to 0 is equal to 1. So for me to cancel this one, the exponent of each variable should also be 0.
However, since napakarami nila, imposible na lahat 'to ay zero ang variable. Zero ang exponent kasi may 2 eh, kita, tama? No, so napaka-imposible na zero lahat kasi wala tayong makukuhang sagot. Then we will find that exponent by equating this one, no? By equating the exponents of this one sa zero, na mamaya tuturo ko pa. Now, in this one, we have the viscosity, the thermal conductivity, the stream velocity, which is also called the V, and the stream temperature, T na lang yan, V, T na lang yan. Palitan niya na lang, no? Oras na. Mamadali eh, no? 15 minutes pala. Goals. Okay, let's start our discussion. Paano natin gagawin yun? Paano natin ika-cancel yun? So, yun ang concept. Kukuha tayo ng formula. Kunyari, iting y is equal to kx. Si y, si nb. Tapos, si k, yung hahanapin natin. No? And, as you can see, hindi natin alam kung pwedeng ang maging sagot kasi ay pwedeng u, k over vt. Pwede rin namang mu, t over vk. Puwede rin namang V squared, tapos T dito, tapos mu dito, tapos isa lang yung nasa baba. The question is, paano natin siya malalaman? No? The answer is that exponent. Because it will dictate whether that parameter is in the numerator or in the denominator. Now, let's solve that. Okay, when we say, in order for us to solve the problem, we should let first, no? Kung yung mga sahog, for example, viscosity. Ano bang sahog ng viscosity? Ba, isipin yung pakbet. No? Ibig sabihin, may kalabasa, may sitaw yan. And these derived formulas such as Newton, no, velocity, temperature, lahat yan, may mga, mm, merong units, no? And hindi lang naman ang viscosity, hindi lang naman isa ang unit niyan. Ang Newton, hindi lang naman siya nag-i-exist as Newton lang. 'Di ba? Kasi derived formula lang naman siya. Ang tunay na formula ng Newton ay kilogram meters per second squared. Kung i-base natin siya sa SI. Now, this one, we would let letters, no? M is equal to mass, L is equal to length, T is equal to time, and Q is equal to heat. No? After letting, ano na gagawin natin? Now, in this one, we would try to represent the units of viscosity, the K, the V, the T, no? In such units na hindi na tayo gagamit ng mass. Alam natin na SI, tama? Meter, ay ano bang mass? Kilogram, meter, seconds. So, ibig sabihin, ang unit nito ay kilogram, meter, seconds. Paano nangyari na kilogram, meter, second ang unit ng viscosity? Ang viscosity, ang SI niya ay ito. Newton seconds per meter squared. Paano naging kilogram meters per second? We would derive para maging ganito. Now, think of this one. This Newton is equal to kilogram meters per second squared. So, ibig sabihin, sa numerator, meron akong kilogram meters per second squared times S over M squared. Now, habang ako baka mamaya hindi na-record. Nag-record na kasi ako kanina, tapos hindi pala siya naka-record. Now, we would cancel S para maging eto na lang, no? Pagka-cancel natin sa S, ibababa natin si S dito, tapos si M, ka-cancel din natin. So, magiging, pag kinancel natin yan, numerator sa numerator. So, S, ibababa. Magiging kilogram, SM. No? And we will think the linet natin, M as a mass, kilogram, mass, S, which is time. Ito rin naman yun. And M, which is equal to length. So, kaya siya nakuha. Kaya ganito. So, syempre, hindi lang naman nag-iisa si viscosity. May mga tropa din yan. Si thermal velocity, si stream temperature. We'd also find that. Tada! Meters per second. Temperature, which is Q. And the last, thermal conductivity K, which is ml over T cubed over Q. Now, this one is, kung MKS tayo, no? KMS, KMJS, no? Kung ano man yan. MKS, meter, kilogram, seconds. Tama? Then, now, this M is kilogram.
Length meter over temperature, Kelvin cube, pwede. IT pala 'to, S cube, tapos Kelvin, gano'n. So, ganyan ang unit ng thermal conductivity. Now, after finding this, anong gagawin na natin sa mga value na 'yan? Gagawin natin sa mga 'yan, what will we do to that values for us to determine, no, anong gagamitin natin diyan? No, now let's go back to our equation. 'Di ba sabi ko ang Birknam ba? Bricknam, ay ano nga ba 'yun? Bricknam? Limutan ko. Brinkman number. No, for us to solve this Brinkman number, think of this as x, f of x. Then yung Brinkman number, yun yung y natin. Tama. So, mathematics, di ba? Yung x na to, ang laman, ito. However, itong mga to, mahihiwalay pa siya sa mga sangkap kasi meron to. Tama. Itong k, ito. Itong v, ito. Itong temperature, ito. So, ganon. Now, if we would like this as y is equal to f of x, no, we would now input, no, mamaya. So, bakit 0 to? Ano nangyari dito? Now, let's go back to our lecture kanina. 'Di ba sabi, para daw ma-cancel lahat ng ng combination ng mga unit na yan, para ma-cancel sila, the exponent should be 0 para equal sila na value. However, since pinagsama-sama mo sila, hindi lang dapat 0 magiging exponent nila. Why? Kasi may mas dito, may mas ako dito. So, pag pinag-multiply ko sila, magiging m squared. So, probably, pwedeng magkaroon ako ng unit na square sa ilalim or unit na square na nasa taas. No? Now, what would we do? We would raise everything of the dimensions into 0. And we would equate that, no? We would input muna ito, dito, mo. And this L, i-input natin itong, hindi pala. We would input here, ito dito. Ulit. Since ito, di ba? Ito na ngayon yung y natin. Equals to f of x, which is this one. No? I-equate natin ito, i-equate natin ito dito. Okay? However, ito ngang u, k, u, t, o, ano yan? Hindi lang siya nag-exist as ganyan. 'Di ba? Kasi meron pa siyang mga sangkap, which is this one. So, para ma-solve yung mga sangkap na yun, isa-substitute natin itong sangkap na to dito. To velocity dito. Velocity din yan. T dito. K dito. Pag substitute natin yan, ang lalabas ay ito. Okay, mabigla. Ayan lang din naman yung substitute ko lang dito. Substitute ko lang to dito. And so on and so forth. No? Now, the question is, what is this A, B, and C, and D? Ito yung sinasabi ko kanina. No? Because they are combinations, no? Product sila. Hindi pwedeng 0 yung lahat kasi wala tayong makukuha. No? Wala tayong makukuhang relationship to each other. Now, we are going to find that exponent, no? By equating this one to, by equating this one equating this one to here. So, ayan po. So, ito yun. Yan. In-equate na natin. So, hanapin natin itong A, itong B, itong C, at itong si D. Now, to find this one, parang balikan nyo yung partial fractions nyo, di ba? Hinahanap yung A, B, C, at D. So, paano natin siya hanapin? Now, let's try to solve. Okay. Ano yung tatandaan nyo sa partial fractions? Di ba? Kung meron akong A, B dito, kung A, B dito, tapos may AB din ako dito. Yari, 3 plus 5. Big sabihin, kung since same sila ng base, pwede kong i-equate yung exponent dito sa exponent dito. So, 0 is equal to 3. Tama? So, exponent dito tsaka exponent ko dito, 1 is equal to 5. Ay, ang tawag dun? Ang ng axiom na to. Dapat variable. Kaya A, C, tapos 0 to, halimbawa. So, 0 is equal to A, 0 is equal to C. So, ganun lang din dito. No? Yung M ko dito,
'to, M 'di ba 'to? M, 'no? I-equate natin siya, i-equate natin itong exponent nito sa exponent dito. Exponent nito sa total exponent nito. Exponent nito sa total exponent ng t. Exponent nito sa total exponent ng q. Now, paano natin mahanap yung total exponents na yung sinasabi ko kanina pa? First, we would write this fraction into a mm, easier way. Now, for us to write this fraction in an easier way, anong gagawin natin? Pwede natin gawing m raised to L raised to negative 1 kasi nasa denominator. T raised to negative 1 kasi nasa denominator. Iangat natin, linear na siya. Mas madali siyang tawag dun? Madali siyang ma-visualize. Tama. Next, si B, 3 raised to negative 3, Q raised to negative 1. Then next, si T, tataas natin naging negative 1. Ngayon, pwede na natin siya ngayong i-distribute si A para makuha natin yung total exponent ng M, total exponent ng L, total exponent ng T, total exponent ng Q. Okay, for us to solve this one, we would distribute, no? So, pag dinistribute ko si A dito, ano mangyayari? A dyan, A dyan. What would happen? Using laws of exponents. This is basic algebra naman, no? We would have MA, L raised to negative A. Itong negative A dito, gawa na ito. Now, if we would distribute B here, M, we would have M raised to B. Try nyo rin. L raised to B. T raised to B. T raised to negative 3B. And negative B, Q raised to negative B. So, ayan po yun. Sa C, ganun din, and so on. Ito yung makukuha nating value. So, dinistribute lang. Ngayon, naka-equate pa rin to dito. No? Hindi pa siya tapos kasi we will simplify this one. Now, all like terms would be all same bases. All exponents of the same bases would be added. No? Sabi sa laws of exponents, the same base, pwedeng i-add ang exponent. Tama. If you multiply same base, pwedeng i-add yung exponent. So, this one, A plus B, yung susunod, L. So, check nyo yung L, L, L. Anong exponent niya? Negative A, ito, plus B, plus C. Kasi multiply mo. Next, for T, itong negative A, ito din, negative T, minus A, minus 3B, minus C. Negative A pala to. Negative A. Okay? Gets? O, yun lang. Negative A yan. Baka malito kayo. Okay. Now, nasusunod natin gagawin. Wala. Lagyan nyo na negative to, ha? Now, since na-total na natin siya, nahanap natin total exponent ng M, nahanap na natin total exponent ng L, total exponent ng T, total exponent ng Q, we would now equate this one to this M, 0. So, yung M, katapat ko si M, dito pa rin yan. Ibig sabihin, yung A plus B ko dito, i-equate ko sa 0. Kaya ito. Now, if we would transpose, what would happen? Equations to get A and B and C. We would transpose, I would get B is equal to negative A. Then next, equation 2, ito yun. If we would apply the value for here, magkakaroon tayo ng negative A minus A plus C equals 0. So, magiging negative 2A plus C is equal to 0. To find C, let's transpose. Magiging negative 2A is equal to C. Negative C. To cancel negative, cancel na lang yan. So, C is equal to 2A. Ito lang din yun. Yan. Yan. So, ibig sabihin, C is equal to 2A. Yung kakalimutan, may negative yan. Now, let's try to solve, no? The next equation, 3. So, since, bakit hindi ko na ito ginamit? Basic na yan eh. Why? Ito na lang. Dito na lang tayo sa mas madali, no?
Okay, tingnan niyo maigi ha. Ilan ang variable natin? A, B, C. Kung ilan ang variable guys, gano'n din kadaming equation. But since apat yung binigay sa atin, hindi na kailangan yung isa diyan, 'no? Ibig sabihin makukuha na natin lahat ng value nito kahit tatlong equation lang gamitin natin. So, piliin natin yung pinakasimple. Ang tawag sa chemical engineering nun ay degrees of freedom, 'no? Para malaman natin kung gaano kadaming ano natin at gaano kadaming binigay sa ating variable, 'no? But since tatlo yung variable natin, tatlo lang yung equation natin, 'no? Kapag gagamit ito, ang hirap 'to gamitin. Ito na lang, makukuha tayo dito. Now, for equation B, ito, equate that to zero. Kasi nga, bakit sa zero? Kasi nga dito siya, 'di ba? Sabi ko kanina, 'di ba? I-equate yung exponent nito tsaka exponent nito kasi equal naman sila ng base, no? Now to get the B here, we would get negative B over equal negative D, cancel lang plus, magiging B is equal to D. Now on the next ano na susunod nating gagawin? Now on our next isa-substitute na natin itong mga value na 'to dito, 'di ba? Now remember that this one nga hindi siya nag-i-exist as ganyan, 'no? Hindi siya nag-i-exist as ganito. So paano natin malalaman anong value na ilalagay natin dito? Eto po, 'di ba? Ito yung kanina kung saan itong pakbet pala ay puwedeng maging kalabasa, sitaw at ano, talong. Itong adobo pala may toyo, may karne, ganyan, ganyan. So, wawatak-watakin natin. Now, for us to determine the value of that one, bakit naging ganyan, try natin i-substitute yung mga nakuha nating value dito, 'no? Dito din. Anong value ng A na nakuha natin? A na nakuha natin, A na yun. Yun na yun, yung A natin. Substitute natin siya dito as A. And K, kaya siya naging negative A, kasi etong K natin, naka-raise siya sa B. Eh, ang B natin ano ba? Siya sa equal sa negative A ulit. At tingnan nyo, B, negative A, B. 'Di ba ito ay K lang din naman. K lang din naman 'to. Tapos naka-raise siya sa B. Tama? Bakit siya naging negative A? Kasi yung B ko ay equal sa negative A. So therefore, negative A ilalagay ko diyan. Now, for the letter V, since C is equal to 2A, 2A ilalagay ko dito. Positive yan ha. Now, since D, bakit naging letter A naman to? Bakit kaya naging negative A yan? Since D is equal to B, etong B equal din sa negative A, therefore this negative A would be substituted. Now, alam na natin yung values ng ano natin. Anong gagawin na natin dito? Paano natin malalaman yung relationship nito sa isa't isa? Eh, hindi naman natin masasabi na may UA, K negative A, V2A, no? Paano natin malalaman? We would assume a value which is 1. No, yung pinakamadali, 1. So, pag in-assume natin yung value ng 1, ano magiging sagot natin? This one, no? So, ito, paghiwalay-hiwalayin natin, hanapin natin yung relationship sa isa't isa. Then, substituting 1 here would give me this 1. Negative 2 kasi 1 times 2. Negative 1 kasi negative, yung A ko ay rinet ko as 1. Gets? Now, we would now simplify this one. So, U1, K negative 1, V negative 2, T negative 1. Now, this K, U, pwede siya sa taas. And these bakit negative 2 to? 2 lang yan. Mali yung nalagay ko. 2 lang yan, 2. And this V is squared. Then, nasa ilalim po yung K. Nasa denominator. Loss of exponents to, dapat alam nyo na. So, therefore, our value of Brickman number is this one. So, ang tamang sagot ko ay letter B. So, that's all for this problem.
Ito lang din yun. Okay? Next. Assuming that the speed of the company 737 is to cut 125 miles per hour. Now, you try to solve this problem. Feeling ko, pinasagot ko na to dati eh, sa estudyante ko dati. Ang nakasagot isa lang. 7 tinuturoan ko nun eh. Isa lang nakasagot. May pa let x pa sila nun. Kasi grade 8 sila eh. Let x equals but since chemical engineer tayo, wag na tayo magagantong let x at y is equal dimensional analysis lang yan, no? So, you try to solve this one. So, assuming, uh, solve nyo muna. Pwede na siyang i-post. So, assuming that you have already paused that one, no? How would we attack this problem? Now, think of our topic, dimensional consistency, no? Una, hanapin muna natin yung tanong. How many gallons are saved in 1,000 miles trip? Tingin nyo. How many gallons are saved in 1,000 miles trip? Yun yung tinatanong natin. Meaning, tinatanong sa atin, ilan galon yung naisalba natin, no? In a 1,000 miles trip. Assuming, ito yung condition natin. Hanapin natin yung condition. That the speed of the company 737, ibig sabihin, ito yung original ko na, speed, 525 mile hours, reneduce ko daw ng 475 para raw makonserve ng fuel. Ngayon, kung yung cutting ba daw ng speed ko from das cutting concern from 2,200 gallon hour to 2,000 gallon per hour na lang. Ibig sabihin, i-reduce ko yung speed ko para ma-reduce ko yung gamit ng galon ko. Ang tinatanong ng problem, ilang galon yung natipid ko. Okay. Now, let's try to visualize the problem. Pag may hindi tayo maintindihan sa tao, anong ginagawa natin? For example, may tao, kasi tayong hindi naintindihan. Diba kadalasan tinitingnan natin yung background nila? No? Kung saan sila nanggaling. So, same with the problem, pagka-atakihin. Pag hindi natin siya maintindihan, let's try to dissect each part of the problem. Kung ano yung makakapagbigay sa atin ng clue. No? Then, that clue, ganun din sa anakem, ha? For example, sa chelate, hindi nyo alam yung chelate. Masking, mga ganun. Chelated, no? Mahihirapan tayo pag hindi natin alam yung mga ganung words. So, same here. Pag may hindi tayo naiintindihan sa tao, inaalam natin kada aspeto kung bakit siya ganun. Inaalam natin pananamit niya, inaalam natin yung ah, background niya, no? Inaalam natin saan ba siya galing school, no? Bakit siya ganyan mag-acting, kung nag-break ba sila ng anya, kung may history ba sila, mga ganon. No? History ng shabu. Bad yun. Okay. Yung word na tinatanong natin, save. Now, let's try to an analogy of saving. No? For example, we have 1,000 miles trip. No? For example lang, pupunta kayo ng taga-Kabuyaw kayo. Kasi di ba may SM sa Santa Rosa, may SM sa Calamba. Ngayon, dito kasi ako, taga dito ako. Diyan. Sa may ay dito pala ako. Banlik dito ako. Yeah. Ito yung Lawa Bay. Minsan, yung tong lawang makapawin. Pero hindi kami naabot. Pataas kasi pride ko. Ano to? Hindi kami naabot niyan. So, ngayon, pamasahe ko, pag mula Kalamba, kunyari bibilang ballpen, may SM Kalamba, may SM Santa Rosa. Pamasahe ko sa Kalamba, minsan, tanda ko 12 lang. No, sabihin natin, pagpunta ko ng Santa Rosa, original way ko pagpunta ko ng Santa Rosa, ang pamasahe ko ay 16. Estudyante na yun. So, 20 pesos minus 20 pesos minus 16. Ang natitira ko na lang ay 4 pesos. No? Pupunta ako ng SM Santa Rosa. However, gusto ko makatipid. Binago ko yung way ko. Gusto ko pumunta ng SM Calamba, which is ang pamasahe is 11 pesos lang. So, nakatipid ako ng ilan? Yan yung matitipid ko. Paano mo malalaman kung ano yung natipid mo? Yung new way mo, tama? Kung ilan yung nagastos mo sa original way minus yung nagastos mo sa
final way, ayun yung natipid natin. So, paano natin malalaman natipid ko? 9 pesos minus 4 pesos equal to 5 pesos. Tama. Ito yung ano ko nasalba ko Ibig sabihin, nakatipid pala ako ng 5 pesos. Same here. Kung ilan yung nagastos ko, 16 minus 11, nakatipid pala ako ng 5 pesos. So, ganon ang concept ng saving, no? We think, no, applying this concept to the problem, no, we will see if the gallons, no, here, na nakuha natin sa 10-10-7-3-7, no, are basically ay ilan yung natipid natin, no, sa pagbabago natin ng way natin ng miles per hour, no, para makapag-conserve daw tayo ng fuel. Tingnan natin. Now, ano tinatanong sa problem? Gallons. Basically, anong unit ng ano natin? Gallons. However, punta muna tayo sa given. Ito yung given natin. Gallons per hour, miles per hour, no? Ilan daw yung gallons na matitipid natin per 1,000 mile trip? Gallons in a 1,000 mile, ibig sabihin gallons per mile. Now, think the problem. Original, ito yung way ko sa original, minus yung aking final way, no? Ito ay ano ko technique ko lang, no? So, paano natin malalaman kung anong unit nito dapat? Gallons per miles din. Anong unit nito dapat? Gallons per miles din, no? Para pag-subtract natin sila. So, now, think of this problem. 1 hour to 525 miles. Yung original ko. Para ma-cancel ko kaagad, tingnan yung maigi. Si gallon, wala mang gallon dito. Pero si miles dapat, kung nasa baba si miles nasa baba din. Si Ocampo yung nasa, miles Ocampo. Kung si miles nasa baba, nasa taas si Aubrey. Aubrey miles. Kung si miles nasa baba, nasa taas si, isip ako, miles. Kung nasa baba si Miles, nasa taas si Cyrus. Joke lang. Miles, di ba? Kung nasa baba si Miles, nasa baba si Miles. So, para ma-cancel ko si R, anong gagamitin ko? Meron pa ako ditong binigay na consumption, di ba? Ibig sabihin, sa consumption ko daw, meron akong 2,200 gallons per hour. So, maka-cancel ko na to. Tama. Now, ano na unit natin? Gallons per miles. So, tama na to. Minus 1 hour over 475 miles. Ito yung bago natin. Ibig sabihin, from 525, ginawa nating 475. Ito na yon. Siyempre, same lang din. Naging 2,000 gallons. Multiply natin siya. Ay, gagi. Ba't wala? Wala. Mag-thank you na agad. 2,000 gallons per 1 hour. So, eto, maka-cancel, cancel. Pares na kami ng unit. Now, if you would solve this one, ano sagot? Divided by 525 minus 2,000 divided by 475. My answer is 0.02. Is this the final answer? Tinatanong ay gallons. Gallons per miles to. Naloko nyo sarili nyo. Hindi nang lokohin sarili nyo. Kasi tinatanong sa atin sa per mile ng trip. Sabihin, kung meron tayong 0.02 gals na napatitipid per miles daw, negative yan negative 0.02 equals times ko saan? Sa 1,000 miles trip. Ibig sabihin, kung miles tong nandito, miles din tong nasa taas. Para ma-cancel siya. Over, wala na. Para ma-cancel lang. Ibig sabihin, 0.02 times 1,000, we have 20.
Question. What's the answer here? Tama ba kayo? 20 gallons? 20 gallons ang nakuha nyo. Basically, the answer here is none of the above. Bakit kaya siya none of the above? Kasi negative. Kung negative, ibig sabihin, etong quote and quote na conserved fuel, no? Wala namang negative dito. X na yan. So, none of the above sagot. Kung negative ang conserved fuel, wala tayong makukuha. Ibig sabihin, hindi tayo nakatipid. That's why this naka-quote siya, no? To conserve fuel, no? Hindi ibig sabihin na kapag dinikrease natin yung speed natin, eh makakatipid na tayo, no? Sa 1,000 miles trip. Same concept here. Kung ang pera ko ay 10 piso, kung yung pera ko ay 10 piso na lang, tapos bumili ako ng merienda nagkahalagang 4 pesos. Nagtipid ako, naging 6 pesos. Pwede ka ba magtipid ng 6 pesos? So, ibig sabihin, original 4 minus 6, lugi pa ako ng 2 kung negative ang score ko. So, ganun din nangyari dito, no? Ibig sabihin, yung pagdidecrease ko ng speed, hindi man talaga ako nakatipid. That's why the answer here is none of the above. Kasi negative yung lalabas na value. Okay? Yun lang. So that's all for today. And if your answer is none of the above, then you're correct. But if you answer 0.02, there's something wrong with you. If you answer 200, there's really something wrong with you. But if you answer 20 gallons, it's okay. However, if you will think critically, ang sagot po talaga ay none of the above. Yun lang. So, thank you for listening. That's the end muna of the lecture video for... So, tayo niya solve to. Pwede niya rin solve yan. Tada! So, tinatanong ng tanong na to kung valid ba tong equation na to. Kung pag sinubstitute ko tong mga to ba dito, ang lalabas ay ito. So, substitution lang yan. Thank you for listening. Hello, hello.